Hi everyone! It's me, Kat, and welcome back to my channel. For today's vlog is gagawa tayo ng comparison video dito sa dalawang to. This is the Beauty Sensation X Michelle D Multi-Purpose Sponge. And this one naman is yung All Covered by Anakay Air Blender Sponge. This retails for 499 pesos. So you will get 2 sponges. While this one naman retails for 288 pesos. So for this video, ang ating mga artista is itong mga sponges na to. Out itong si microfiber. Kasi parang ang unfair naman kung 2 versus 1. So dahil wala namang microfiber na nirelease si Anakay, yung dalawang to yung dapat magtapat. Kung gusto nyo ng review sa microfiber sponge ni Michelle D, don't worry kasi ginawan ko din siya ng review. I-check nyo lang yung description box, nasa baba yung link. Bago yung mga sponge na to, mas nauna lang dumating itong Michelle D Basics na sponge. Then after 2 days, dumating naman yung air blender ni Anakay. Stay tuned guys because at the end of this video, meron tayong giveaway. Habang hindi ko pa sila binabasa, brutalin na natin. So unahin na natin itong kay Michelle D. Hindi mahaba yung kuko ko, pero sagad to. See? Walang bumakat, walang nagmark. Pumunta naman tayo dito sa air blender ng All Covered by Anakay. So, let's see kung may babakat or kung may magmamark. Hindi bumabaon yung kuko ko, guys. Walang mark. They are dense, compact sila, but they are not heavy. Mas malambot itong All Covered by AC. Mas dense siya. Kahit na malambot siya, ramdam na ramdam mo na siksik yung sponge. While this one naman, less dense siya. Parang kapag ginaganyan ko siya, pinipipi ko siya, para siyang may hangin. Magtaka kayo ha, bakit may mga stains ng foundation yung kay MD? Kasi ginamit ko na siya sa first video ko. Pero sabay ko silang nilabhan. First time niyang malabhan, first time din niyang malabhan. Talaga matanggal yung stain ng foundation dito sa sponge ni MD. Ewan ko kung bakit. Nabasa ko na yung dalawang sponges and oh, ang laki. Ang laki ng sponge ni MD kung i-compare mo kay AC. Let's start. Half of my face is yung MD and then half of my face is yung kay AC. So, yun lang yung term ko, MD, AC, kasi masyadong mahaba yung pangalan nila. So, ang gagamitin kong foundation is itong L'Oreal Infallible Foundation. And I am in the shade 140 Golden Beige. So, tigi-isang pump sila guys ha. Tingnan natin kung sino ang mas aksayado sa foundation. Tip ko lang sa inyo guys, kapag maglalagay kayo ng foundation, huwag nyo ide-direkta yung sponge sa mismong product. Like dito. Kasi malakas silang sumipsip ng foundation. This side will be MD. Yung naramdaman ko nung first time ko siyang ginamit, ito pa rin yung naramdaman ko ngayon. As in, sobrang lambot. Ang sarap sa feeling. Parang minamasahe yung mukha ko. Wow! Ang bilis, guys. Wala pang 1 minute yon na blend ko na siya ng maayos. Nakikita ko, very natural yung coverage na nabigay niya. Ang dami niyang product na nasipsip. Maglagay tayo ng second layer kasi may natira pa naman dito sa kamay ko. So, lagay lang tayo. Ubusin na natin to. This is my face with foundation and ito yung wala. Talagang natural yung coverage na nabibigay ng sponge. If you're aiming for a full coverage na foundation, talagang gamit ka ng brush kasi yun talagang pakak talaga yung makeup mo kapag ka-brush yung gamit mo. Ilang side, gamitin natin si AC. So, pump ulit tayo ng isang pump ng foundation. Ang dali niyang gamitin, grabe. Alam mo yung size niya, yung eto, yung beveled na paganto niya. Swak na swak siya sa mukha ko. Sobrang dali niyang ipang-blend. Yung flat na surface niya dito, nakatulong ng malaki kasi talagang, masyado pang maaga para magsalita. Pero sa nakikita ko ha, maganda yung finish, maganda yung pagka-blend dito sa side ng All Covered. So, ito yung side ni All Covered at ito yung side ni Michelle D Basics. So, dito sa side na to, parang hindi ko kailangan magdagdag ng coverage. Kasi, based sa nakikita ko ha, parang halos magkaparehas lang sila. Ayan. So, masyado tayong maliwanag kanina. Sorry, guys. Pero sa napansin ko at sa nakikita ko, 2 layer to ng foundation, guys. And this is only 1 layer of foundation. And wala akong nakikitang difference. Hindi ko kailangan magdagdag
ng foundation dito sa side na to, which is, ang ginamit ko is yung kay Anna Kai. So, let's move on sa concealer. Ang gagamitin ko is itong Age Rewind ng Maybelline Concealer. Kasi sobrang pack na pack yung coverage nito, guys. As in, ang ganda din niyang gamitin. As in, yung mga imperfections ko, yung eye bags ko, yung mga blemishes ko sa mukha, talaga natatakpan niya. Medyo hirap ako dito mag-blend ng concealer. Na-blend ko naman siya. At first lang pala. Nung una lang ako nahirapan, pero mabilis ko rin naman siyang na-blend. Maganda siya ipang-blend ng concealer. Hindi niya nadadrag yung foundation. Let's move on kay AC. I think okay na okay to for concealer. And yes, hindi ako nagkamali, guys. Ang ganda ng performance niya. Alam mo yung saktong-sakto, pero kailangan mo lang siyang dut-dutin ng maayos. And actually, guys, dito sa side na to, mas na-conceal niya ng mabuti yung eye bags ko. Mas hindi halata yung eye bags ko dito compare dito. Tingnan nyo. Mas na-blend siya ng maayos dito nang hindi nababawasan masyado yung coverage. Kasi kahit na concealer yon, talagang nasisip-sip pa din yun ng sponge. Next one naman is contour. Ang gagamitin ko is itong Careline na contour stick. O kapag ka nagko-contour ako, ang gamit ko is powder talaga. Kasi hindi ako sanay ng contour stick or cream. Sanay ako sa powder. Kasi mas mabilis mag-blend kapag ka brushes yung gamit mo. Medyo hindi niya nabe-blend ng maayos yung contour ko. Kita nyo ba? Ewan ko kung dumidikit yung product sa mismong sponge. Pero natatagalan ako sa kanya ipang-blend. Well, bigyan natin ng chance. Gamit tayo ng ibang side. Ayan. Nabe-blend naman pala siya. Talagang matagal. Pero carry naman. Okay siyang ipang-blend ng concealer. Okay siyang ipang-blend ng foundation. Pero nung naging thick na yung formula, which is itong contour stick na talagang madikit sa mukha, nahirapan na ako mag-blend. Next side naman is yung kay AC. Medyo mababa ata yung contour ko dito. Teka, dagdagan natin. Yung hirap ko dito sa side na to, kabaliktaran siya. Sobrang dali ko lang blend dito sa side ng mukha ko, yung contour. Para sa akin, mas napapalali yung buhay ko pag itong sponge na to yung gamit ko. This is based on my experience as a consumer. Parang mas excited ako mag-blend. Try natin mag-contour sa ilong. Ayan. I'm done with the nose contour at wala akong naging problema sa dalawang to. Both really performed well. Bago ko makalimutan, mag-bake na tayo. Okay yung performance nila pagdating sa baking. Yung dalawang sponges is naka-pick up ng maraming product, which is good. Now naman yung gusto natin, diba? Kapag ka nag-bake, dapat we make sure na talagang sakop yung under eyes mo para hindi mag-crease yung concealer. Let's move on sa blush. Malapit na tayo matapos. Wala akong cream blush dito, pero paraanan natin yan. Ang gagamitin ko is itong lip cream from Sunny's in the shade Cocoa. Long dots, usually yung ginagawa ko. Isa dito, and then tatlo dyan. Nag-set yung lip cream. Actually, guys, pagka ginagamit ko to, talagang sobrang blendable niya. Kaya okay na okay siya pang blush. Hindi siya nagsiset agad. Kasi hindi naman siya matte eh. Hindi siya magsiset. So, okay siya gamitin with powder or without powder. Medyo kinabahan ako nung una. Set yung tatlong dots na nilagay ko sa mukha ko. Pero na-blend naman siya ng ayos. Tingnan naman natin dito sa kabilang side na to kung mabe-blend niya ng maayos. Pagsubok to, no, dito sa mga sponges nila MD at AC, tingnan natin kung gaano ka-natural nila mabe-blend itong blush on ko. O, lumalaban si AC. Yan yung itsura, guys. Natural lang tingnan. Kahit na medyo natagalan ako, na-blend ng maayos yung blush on ko dito sa side ni MD at na-blend din naman ng maayos yung blush on ko dito sa side ni AC. Mas natural tingnan yung side ni MD. Diba, nag-work sila. Nakita natin yung superpowers nila kahit hindi cream blush yung ginamit ko. I'm done with my simple makeup. And, ibibigay ko na sa inyo yung verdict ko para sa dalawang sponges na to. Sa foundation, guys, 1 point for AC. Okay, straight to the point na tayo kasi mabilis akong nakapag-blend sa kanya. Perfect yung shape niya na ganito dito sa mukha ko kasi yung lapat ng sponge sa mukha ko is saktong-sakto. Wala pang 1 minute nakapag-blend na ako ng foundation ko, which is nagawa ko din naman dito kay MD. Ang downside is mabilis siyang sumipsip or malakas siyang sumipsip ng foundation. See? Halos nagamit natin yung side ng sponge ni MD.
And ito naman, yung side lang na to, yung talagang gamit na gamit. Concealer guys, both ako. Kasi, ang gusto ko lang naman, na-blend nila ng maayos yung concealer ko without dragging my base. Alam mo yun, hindi nagulo yung foundation ko. Na-distribute ng maayos yung concealer sa face ko. For contour, guys, 1 point again for Anakay. Ang bilis niyang mag-blend ng contour. Knowing na yung contour is medyo thick yung formula nun, nung Careline. Pero, walang kahirap-hirap na blend ko siya ng maayos. Ito, kita nyo naman sa video, nahirapan ako sa pagbe-blend. And, alam yun, hindi gumagalaw yung product. Nag-i-stick lang siya sa mukha ko. Kung ano yung guhit, nandun pa din siya. Ang hirap niyang i-blend. So, ayun lang, medyo tagilid ako dito sa contour. So, sa blush, guys, mas natural looking yung pag-blend ko ng blush gamit itong kay MD. Next one naman is yung sa baking. So, sa baking, wala naman akong masyadong masasabi doon. Kita nyo naman na yes, pick up sila ng madaming product and na-distribute naman nila ng maayos yung powder sa aking face, knowing na basa sila, di ba? Pag basa kasi talagang mahirap eh. Kumakapit talaga yung powder dito sa sponge, mahirap na mag-transfer dito sa mukha mo, pero nagawa nila ng maayos. Kung nagtitipid kayo ng foundation, hindi ko ma-recommend na gamitin nyo to kasi malakas siyang sumipsip ng foundation. Same naman sila guys ng quality. Kung meron mang pagkakaiba, sobrang minimal lang. Para sa akin, ang mas presyong masa pa din yung kay AC. Parehas lang naman sila ng function. As long as makaka-blend, as long as matibay, as long as madaling hanapin, as long as mura. Yung mga quality na hinahanap ko sa sponge. Feeling ko as a consumer, talagang masusulit ko. Kayo man yung mapipili sa ating giveaway, yun yung sponge na marireceive nyo. So, comment down below kung ano yung sponge na for you is worth it at bakit. At pipiliin ko yung winners sa aking Instagram stories. So, make sure na i-follow nyo ako sa aking Instagram account. Ilalagay ko dyan. It's at Kath Melendez. Sana kahit kakaunti, nabigyan ko kayo ng information. So, yun, don't forget to like, share, and subscribe. And I'll see you on my next video. Bye!